Darna. Di Alchemix, may love shoutout Lorski. May love shoutout everyone. Thank you so much. Yan, ka-open ko lang po. Madam One Day, may love shoutout po, madam. Ayan, tamsak. Ka-open ko lang po. Ayan, may love shoutout everyone. Lorski, The Alchemix Vlogs. And Madam One Day TV. Salamat po sa inyong mga patamsak. Ayan, One Day TV, nagbaba ng bahay. Ayan, The Alchemix Vlogs. The Alka nagbaba ng bahay, The Alchemix TV Vlogs. Ayan, Madam Bells Adventure Channel, Miguel shoutout. Tamsak host. Ayan, Miguel shoutout. Madam Bells. Like 6. Thank you po, thank you. Lorski, padikit please kay Lorski mga lalabs. Ayan si Lorski, nagbaba ng bahay. Ayan, Bells Adventures Channel. Nagbaba din ng kanyang bahay mga lalabs. Ba't ayaw mag-open, oy? One Day TV dan full pack from The Alchemix TV Vlogs. Ayan, Madam Love Channel, dan na po sa'yo si The Alchemix. Nagharang na. Lorski dan dikit from Bells Adventure Channels. Ayan, Lorski lalabs. Pabalikan na lang si Bells.
Peach Striker, may love shoutout. Good morning to all. Greeting from Macau. Wow, nasa Macau. Peach Striker. May love shoutout lalab. Support from Lods Mikasha Madam. Ayan. Sige lalab, salamat. Salamat. Magkasama ba kayo ni Mikasha? Nasa Macau din siya. Ayan, The Alchemix TV Vlogs. Ayan, ang baba ng kanyang bahay. Padikit please from Lorski. Ayan. Indian Wanderer, may love shout out. Thank you so much for coming. Ayan. Give me likes. My friend, Indian Wanderer. Ayan. Champion Nash, may love shout out. Champion Nash. Ayan, 4 million in the house, may love shoutouts. 4 million, thank you. Bataan Nuclear Power Plant. Ayan. From PH Striker. The Alchemix TV Vlogs. Ayan ang guba ng bahay. Dan na kayo nakapin mga lalabs. Cam One Day TV. Nandito ko sa bahay mo muna one day. New upload from Bicolana ng Oragon mga lalabs. Ayan, patamsak naman pa ako sa aking bagong upload. Ayan, dikit ka to sa'yo mo ng one day. Then na po kayo sa nakapin mga lalabs. Ayan, 3 million in the house. May love shoutouts. Thank you so much. Jerry Rock TV, may kalab shoutout, Jerry. Ayan, jacketan kita, Jerry. Ayan, may jacket ka na lalabs.
And may jacket ka na po, Jerry. Jerry Rock TV, tamsak. Salamat sa iyong patamsak, lalabs. Thank you po, ma'am. Ayan, thank you din, lalabs. Kati ng mata ko. Yan, pangalawang dikit sa'yo, Madam One Day TV. Sunod na tayo kay kay, nandito pa ba si Di Alka? PT Striker dan Full Pack. Ayan. From the Alchemix. Pangalawang dikit, Madam Love Channel to. PT Striker dan Full Pack. Ayan. From the Alchemix Vlog, Manay Bicol, Miglab, shoutout po, Manay. Ayan. Tamsaksis, good morning all. Ayan. Good morning all, everybody happy. Manay, kumusta ka na, Manay? Dikit na to. Lorski dan na po, pabalik na lang si Jerry. Ay. The Alchemix Vlogs. Ang laki ng bahay niya. Ayan, bingitan ng dalawa. Extra banana, Di Alka. Di Alchemix TV Vlog. Nasa bahay mo ako. Supermarket Bacala. Ayan. Supermarket Bacala. Palablab ng kapin, mga lalabs. Yan kasi yung mga unang pumasok. Sunod nandyan si Lorski. Sunod si Lorski. May premiere ka pala, Di Alka. Tamsakan na lang to. Ayan, hello guwapa, Madam Palawan yan, may love shoutout po. Ayan. Padikit please. Ayan, Palawan yan, lablabin natin, mga lalabs. Hey Alien Skin, may love shoutout, Dragon Gaming. Ayan, dikit ko to sa'yo, Di Alchemix Vlogs. Unang dikit. Ayan, Dragon Gaming new video, thank you so much, lalabs. Yun ang dikit sa'yo. Tagal ko nang di naka-live stream, kabalik ko lang kahapon, guwaps. Bakit po? Ano nangyari sa'yo? Bakit di ka na nagla-live? Nagpahinga ka. Di Alka time done. Please, pabalik loads. Ayan, from Jerry Rock. Ayan, pinanood ko to, Di Alka, para hindi siya malagas. Di Alka TV, ayan. Ang pangalawang dikit.
Delma, mega love shout out. Sangkay James, hello host. Ayan. Mega love shout out. Sangkay Jim Tusok. Ayan. Delma Jennifer, mega love shout out. Lalab, salamat sa iyong patusok. Yung tamsak sa premiere. Di Alka, pangalawang dikit. Palablab po ng kapin mga lalabs. Ayan, dalawang dikit sa'yo, di Alka. Puna tayo kay Lurski. Payakap mga kababayang ng aking live stream maya pa itong hapon. Ayan. Ayan, lablabin natin mga lalabs. Lurski, nandito ka pa ba? Ayan, 8 million daw sa mga love shoutouts. Nablabin natin, dapalawan yan. Sige, tamsakan natin yan, madam. Delma e Jennifer, ayan, nagba ng bahay. Lurski, lablabin natin si Lurski, mga lalabs. Yung pangalawang dikit sa'yo, ano? Di Alka. Paro G. Barber Pogs, tamsak. Ayan. Barber, may galab shoutout. Ayan, tamsakan natin si Dapalawan yan. Meron daw siyang LS mamaya pang hapon. Hapon ba yan? Ayan, hapon pa. PH Striker, nandito ka pa ba? PH Striker. Wala na ata. Mr. Mastelar, lalaming love shoutout. Ayan, Jerry Rock. Dan Pulpak from the Alchemix Vlogs. Ayan, Mr. Mastelar, may love shoutout sa'yo, lalabs. Jerry Rock dan Pulpak na yan. Delma e Jennifer dan from Manay B. Tamsak dan Madam. Ayan. Madam Mary Rose. Good morning. Salamat po sa iyong patamsak. Saan na ba yan siya? Tamsak dan Madam Mary Rose. Ayan. Thanks you very much, Ailinski. Ayan, thank you so much, lalab. Mr. Masteler. Pubs TV Vlog, may love shoutout, lalabs. Ayan, dapalawan yan. Tamsak na ako sa'yo, madam. Mary Rose Nation. Ayan. Lablabin natin yan. Si Kuya Pubs TV Vlog. Barber Fogs. Ayan. Thank you so much. Tamsakan ko muna si dapalawan yan. The Alchemix TV Vlogs, nagbaba ng bahay. Tamsak. Madam Palawan yung tamsak. Ayan, MJ Beefs Barrel, mega love shoutout. Hello host, ayan, thank you so much. Tamsak host from Pubs TV Vlogs. Mega love shoutout po from MJ Beefs Barrel. Ayan. Kuya Pubs, nagbaba ng bahay. Manay Biharang, salamat po sa iyong parang Manay Bicol. Maraming salamat po. Yakap po na bahay mo, lalabs. Lori Pops Vlog. Ayan. Lurski. Lurski, pasuklian na lang si Dapalawan yan, lalabs. Yan, nasa bahay mo ako, Lurski.
Ang cute ng iyong dog. 8 na lang. Ay 9 na lang mag ano na pala siya, mag grade 4. Road to grade 4 po, ayan. Yung nakaping road to grade 4. Payakap mga kababayan. Ayan. Ayan, yakapin natin si Dapalawan yan. New upload from Bicolanang, Oragon. Cute ng dog mo, Loripops. Ayan, sabay mo ako, Loripops. Ayan, Loripops. Lablabin po natin yung nakapin mga lalabs. Lorski dating dikit. Ayan. From Pubs TV Vlogs. Lorski, nandito ka pa ba, Lorski? Nandito pa ba si Lorski? Dialcamix TV Vlog, Lorski dating dikit. Ayan. Dialcamix nagawa ng bahay. Ayan, 6 million in the house. May love shout out. 6 million. Thank you so much, 6 million. MJ with barrel. Dan po si Manay Bicol. Ayan. Pabalikan na lang po Madam MJ. Si Manay. Dan na po sa'yo. Maraming salamat. Paro G. New video from Dragon Gaming. Ayan, nablawin natin sa Dragon Gaming mga lalabs. New video. Fly high butterfly. Ayan, 8 million daw sa Miglab shoutout Mr. Mastilar. Ayan, nagbaba ng bahay. Lablabin natin si Mr. Mastilar mga lalabs. Lorski, nandito ka pa ba, Lorski? Wala na tato si Lorski. J-Dog is in the house. Miglab shoutouts. Hi everyone from J-Dog. J-Dog lalabs, how are you? Miyakap ko na guwaps. Creamy chickens to mo Bicolanang, Oragon. And salamat po Madam Dapalawan yan. Maraming salamat po. Nandito ka pa ba Lorski? Lorski, nandito ka ba Lorski o wala? Dumaan lang ata si Lorski, wala na. Ayaw niyang mag grade 4. Ayaw mo mag grade 4. Lorski, nandito ka pa ba Lorski? Tingnan natin kung meron pa siyang mga bakas. Wala na ata. Wala na. Ayaw niya mag grade 4. Oh. Ayan, Mr. Master, lablabin natin mga lalab. Mr. Mastelar, ikaw po sunod Dapalawan yan, Madam. Madam Bells, wala na rin.
Pretty Striker, wala na rin. Ayan. Ay, Palawan yan from J-Dog. Hello, J-Dog. Mega love shout out. Sir Jem Gaming, mega love shout out. Sir Jem. Sir Jem, ayan, nagbaba ng kanyang bahay. Ayan, Mr. Master, lablabin po natin nakapin mga lalabs. $7 million daw, mga love shout out. 7 million, thank you. Tantaran. Ayan, wala akong bakas pag dumidikit. Ayan. From Barber Fogs. Bakit di ka nagbabakas, lalabs? Barber. Paano kang babalikan? Ayan. Hi, Sir Jem Gaming from Barber. Ayan. Lablabin natin Mr. Mastelar mga lalabs. Ayan, nakapin. Barber Fogs. Hello, I connected again your channel, J-Dog. Ayan. From the Palawan yan. Lablabin po natin nakapin mga lalabs. Ayan. Mr. Mastelar. Meron pa ba akong di nakadikit dito sa kanya? Connect na to eh. Lahat na nakadikit pala to kay Mr. Mastelar, yung aking alagad. Wala nang space. Nating dikit sa nakapin. Ayan. Ayan, Barber. Thank you. Lahat na nakadikit sa nakapin. Yung aking alagad, wala na akong maibigay. Done to your channel, Mr. Mastelar. Ayan. Mr. Mastelar, kindly return to the Palawan yan, lalabs. Payakap mga kababayan ng aking live stream mayapang hapon. Ayan. Ikaw po sunod, Madam Palawan yan. Pin kita pakatapos kay Mr. Mastelar. Mera Rose Nation, Madam, sama sa akin Makati, bili tayo laptop mamaya. Wow, sana all. Wow, ang daming pera. Sama ko, Madam. May nakasale ba? Wow, bibili ng laptop, sana all. Sumahod na ata to si sumahod ka. Laki siguro ng sahod ni Madam Mary Rose. Pupunta ng Makati.
May car ka ba, madam? Bongs World, mega love shout out. Ayan. Barber Fogs. Nagawa ng kanyang bahay si Barber. Sino ba to si Barber? Si Lowen Vlog. Leowen. Bell's Adventure Channel, lalabs. Ayan. Nandyan ka pala, tinatawag kita kanina. Palablab po ng kapin mga lalabs. Master. Lahat na nakadikit sa kanya, wala na. Madam, expensive pa rin laptop, haha. Mga nawatayan, mga nasa 30,000. Wow, sana all may 30,000. Kasi yung ginagamit mo bang pang LS, Madam Mereros is mobile lang. So, bibili ka na ng laptop ngayon. Wow. Sana all. Dragon Gaming. Ayan. Lablabin po natin ang kapin mga lalabs. Tingin pa kung meron pa akong ididikit. J-Dog. Ayan. Dan si Manay. Manay Bicol, dan na ako sa channel mo, Barber. Ayan. From the Palawan yan. Ayan, salamat sa inyong mga patamsak-tamsak. Da Palawan yan, Dan. Ayan. From Mr. Master Payakap, mga kababayan. Ayan. Tumitingin pa kung may maidikit pa ako kay Mr. Mastelar. Wala na, sagad na talaga. Thank you, Mr. Mastelar. Ayan, punta tayo kay Mr. Mastelar. Dan na tayo kay... Gumuhit na siya si Mr. Mastelar. 1.1 siya kanina. Ayan. Patamsak na natin si Palawan yan. Ayan, Madam Bells, ikaw sunod. Thank you, lalabs. Macdolph Gordon from Bells. Malaki na ng bahay mo. Palawan yan. Patamsak po na kapin mga lalab. Macdolph Gordon from Mr. Mastelar. Manay, we're family now. Ayan. From J-Dog. Hindi kita sa'yo, Madam Da Palawan yan. Bigyan kita dalawa. Cooking Lala Mingalab, shout out. Walaikum salam. Cooking with Sapi, how are you? Bell's Adventure, Miglab, shout out lalabs. Ikaw sunod niyan kay Palawan yan. Yan, dikit ko sa'yo, isang dikit. I'm fine, thank you, was. From Cooking. Pangalawang dikit, Madam Palawan yan.
Mga labs patamsak naman po nakapin host, share dan community. Ayan. Sir GM, mega love shout out. Ayan, salamat po Sir GM. Thank you so much. Ayan, lablabin natin yan. Melon, mega love shout out. Hi host. Thank you host. Ayan, thank you din lalabs. Kung sa pinagbuha ng bahay, Barber Fogs. Ayan. Lablabin natin mga lalabs. Bones World. Ayan, thanks J-Dog. Pangalawang dikit Palawan yan. Ayan si Bones World. Lablabin natin mga lalabs. Si Manay binandyan. Lablabin natin. Yan, nakapin po. Jerry Rock TV Dan from Mr. Mastelar. Ayan. Ayan si Milon nagbaba ng bahay. Milon. Milon, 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 Milon. Ayan, Barber. Mr. Mastelar nagbaba ng bahay. Ayan. Barber Fog on the way from Bong's World. Ayan. Dan ako sa bahay mo, Barber Fogs. From the Palawanyan, cooking. Ayan. Jerry Rock TV nagawa ng bahay. Ayan si Jerry Rock nagawa po ng bahay. Lablabin natin. Dan na kayo nakapin mga lalabs. Lipat na tayo. Punta tayo kay Mr. Bells. Mr. Bells. Ayan, 10 million daw sa Migalab shoutout. 20 cat Migalab shoutout. Tamsak Tara, Tamsak host. Ayan. Tara Migalab shoutout. Host, good morning sa lahat. Ayan, good morning lalabs. Ayan, naglabin po natin nakapin. Bells Adventure Channels. $10 million daw sa Migalab shoutout. Premiere. Ayan, may premiere si Tara. Tingnan natin yung premiere ni Tara. Tamsakan natin mga lalabs. Ayan si Milon nagbaba ng bahay. Milon. Lablabin natin si Milon mga lalabs. 20 cut done from Mr. Mastelar. Ayan. Ayan si Milon mga lalabs. Lablabin natin si Milon. 20 cut done full pack from Bells Adventures. Ayan. Ayan Madam Bells. Nandito ko sa bahay mo. 11 million daw sa Migalab shoutout. Barber Fogs, ayan, nagbawa ng Bye Barber. Thank you sa walang anuman lalams. Tamsak po sa nakapin dating dikit from Bells Adventure Channels. Ayan. Ayan dan sa'yo Bell si Tara. Pabalikan na lang lalabs. 1.38. Ito ko sa bahay mo, Bells. Hayos tamsak from Toinks PH. Yakap ko uli ang bahay mo, Bong's World. Ayan. Barber Fogs Dan full pack from Bong's World. Cooking with Sophia Dan. OTW. Ayan. Wow, ganda naman. Porcelain crab.
Tamsak po ng kapin mga lalabs. Ayan si Belle's Adventures. Palawan yan on the way. Ayan, taradan na sa'yo si Belle's. Pabalikan na lang lalabs. Mr. Mastilar nagbaba ng bahay. Yakap ko na bahay mo lalabs, Belle's. From the Palawan yan. Hello sa lahat. From Twinks PH. Taradan from Pubs. Ayan si Kuya Pubs nagbaba ng bahay. G Palawan yan, OTW. Ayan. From Belle's. Twinks nagbaba ng bahay. Taradan. Tusok sa premiere. Ayan. Tara, wait lang Tara ha. Tamsakan ko yung ano mo premiere. Dan sa nakapin, Ma'am Crab. Ma'am na Crab. Ayan. Ayan, Belle's dan si Twinnie Cat. Pabalikan na lang lalab, salamat. Pangalawang dikit sa'yo, Belle's. Belle's Adventure, dan po pasukli na lang ha, from Jerry Rock. Dan sa nakapin, wala akong bakas. Sa nagsukli sa akin, salamat. Ayan. Yung iba kasi hindi kanya masusuklian kasi tumitingin sila sa bakas, lalabs. Mr. Mastilar Dan. Ayan. Tara, ayan, dan na si Tara sa'yo, Mr. Mastilar lalabs. Kindly return to everyone. Ayan. Who want connected to you. Ito pa kalawang dikit sa'yo, Belle's. Belle's Adventure Channel, Twinnie Cat, Barber Fox. Hello po, magandang araw pa from Twinks. Sino ba to si Twinks? Baka si ano to? Si Twinks, ayan, hindi. Tara, on the way from Bong's World. Twinnie Cat nagbaba ng bahay. Tulungan lang tayo mga lalabs. Ayan. Cooking with Sophia nagbaba ng bahay. Ayan, na tayo sa nakapin. Barber Fogs. Baba ng bahay. Mr. Mastilar, Bong's World. Jerry Rock TV, Mega Love shoutout. Po, kumusta? Ayan. From Twinks. 9 million dollars, Mega Love shoutout. Sana yung bahay mo, Pogs? Melon dating dikit, ayan. Ayan si Madam Melon, lablabin nyo yan. Andyan ka pa, Madam Melon. Good brother Twinks from Bong's World. Thank you, host. Ayan, thank you din, lalabs. Binigyan kita ng 2. Barber Dan, ayan, from Belle's Adventure Channel.
Hiniyakap ko na bahay mo lalabs Twinikat. Halo Katya. Ayan. From the Palawan yan. Pabs TV dan Sukli from Tara. Ayan Kuya Pabs. Pasuklaan na lang po si Tara. Dan po sa'yo Sangkay James. Ayan. Nagbanang bay si Sangkay James. 10 million daw may love shoutouts. Ito barber na sa bahay mo ako. Leowen Vlogs. Army cut style. Nasa bahay mo ako. Barber, ayan. Tapos na kay Tara, kanina pa from barber, ayan. Sangkay James, ayan, nagba ng bahay. Dito ko sa bahay mo, barber. Ang pinapanood ko pa. Unang dikit. Sangkay James Vlog, unahan na kita from barber. Ayan. Sangkay James Vlog, Tara 1 barber fogs kape-kape. Ayan. From Toinks PH. Ayan, pangalawang dikit barber. Natiman akong dikit sa main. Palawan yan, Dan. Sangkay James. Ayan, kapi-kapi daw. Twinikat ng bawa ng bahay. Ayan, Milmar Lalamig Galab shoutout harang host. Ayan. Lalab, salamat sa iyong paharang. Twinikat hello po. Ayan, Tamsik host. Ayan, Lalab, salamat sa iyong patam shake. Thank you, ma'am, from Twinikat. Ayan. Haba ng harang. Putulin mo na yan, Lalabs, kung sobrang haba. Ayan. Yakap ko na bahay mo, Lalab Toinks PH. Ayan. From the Palawan yan. Toinks, good morning. Ayan. From Twinikat. Toinks, good morning daw, Toinks. Darno. Handa na kayo sa nakapin mga lalabs. Toinks. Kuya Pabs, nandito ka pa? Kuya Pabs. Wala na si Kuya Pabs. Cooking with Cepillo is still here. Manong Gords, 33 tamsak host morning. Ayan. Good morning po, Manong Gords. Salamat sa patamsak. Da Palawan yan, okay, noted, no worries. Ayan. From Toinks. Bell's Adventure po, nagbaba ng bahay. Hinalabin natin, dito pa ako. Ayan.
Tambay lang hos. Silang lalams. Manong Gorge, hello. Ayan. Kuya Pabs, ba ng bahay Kuya Pabs? Ayan, para madikitan kanila. May gumuhit ka na rin, ano? Barber. 12 million dollars, may love shout out. Thanks, may love shout out. Ayan. Lalabin po natin nakapin mga lalams. Ayan si Kuya Pabs. Payakap mga kababayan ng aking live. Ayan. From the Palawan yan. Manong Gorge. From Toinks. Ayan. Kuya Pabs. Melon. Ayan si Madam Melon. Laki na ng bahay ni Madam Melon. Ayan. Thank you Palawan yan. Ayan. Pabs TV Vlog. Dan ka na ba dyan ang Twinks PH? Twinny Cat, ayan nagawa ng bahay. Jerry Rock. Jerry Rock. Ikaw sunod Jerry Rock ha. Kay Pabs. Dikitan na. Ayan. Welcome host. Palablab po ng kapin mga lalabs. Lablabin po natin na kapin. Melon Jerry TV hello. From Twinks PH. Twinks dan sa Boy Lubid. Ayan. From Twinny Cat. Twinny Cat nagba ng bahay. And 8 million daw may love shout out. Come on. Uroy. 604 sa nakapin from Barber Fogs. Ayan. Lalab, thank you so much. Bicolanang Oragon. Ako yan si Bicolanang Oragon. Ako yan, Toinks. Ayan, Barber Fogs, nagawa ng bahay. Lahat na nakadikit kay Kuya Pabs. Twinny Cat, ayan si Toinks nagawa ng bahay. Twinny Cat, hi. Ayan Kuya Pabs, meron pala akong kinakadikit sa'yo. Dikit ko na to sa'yo. Kuya Pabs, habang nagpapahangin sa labas. Ayan. Barber, hello. Ayan. Ikaw pala haha, dikit mo na lang yan sa akin, host. Maya-maya sibiyan kita. Ayan, Kuya Pabs, dinikit ko na to sa'yo, Kuya Pabs. Ayan, doon na kayo sa nakapin mga lalabs. Nandito pa ba si Jerry Rock? Jerry Rock, nandito ka pa ba? Twinny Cat on the way. Ayan. Twinny Cat. Jerry, nandito ka pa ba, Jerry? Wala na si Jerry. Jerry, nandito ka pa ba, Jerry? Yakap po na bahay mo, Pabs. Ayan. Ayan, Kuya Pabs. Dan si Palawan yan po, pasok yan na lang. Manay.
Ayan, Melon Channel Dan. From Manay Bicol. Toings Peace, Tamsak Hos. Ermin O, mega love shoutout lalabs. Ayan, salamat sa iyong patamsak. Morning lalabs, Ermin O. Kangalay man ay. Ayan, 12 million na mega love shoutouts. 12 million. Pabs TV Vlog. Ayan, morning host. Lalab, good morning. Nilmar Lalabs. Barber Dan sa haircut. Wala na si Jerry. Jerry, nandito ka pa ba, Jerry? Ano na ba yung bahay ni Twinnie Cat? Jerry, nandito ka pa ba, Jerry? Upcoming live. Ayan, sige lang lalabs. Baba ng bahay mo, Jerry. Kati, oy. Bahay mo, Jerry. Itaas pa imong tail hose. Nangalay. Ang tiil. Oy, Jerry, ba ambot man dudong, oy. Toings, wait lang, Toings ha. Mamaya, biyan kita 5. Ayan si Manay B. Toings, pasuklian si Manay. Ayan. Ayan, Jerry, nandito ko sa bahay mo ha. Biyan kita ng 5, Jerry. Translate into Bisaya. Tiil na ang itaas mo ka na sa baba, agoy-agoy. Tinaskim pa ako. Nangalay. Nandito ko sa bahay mo, ano, Jerry, yan. Kung makanta ka ng Bisaya. Twinnie Cat, ayan eh. Binat na og sakto hos ba? Kangalay eh. Tinaskim pa ako eh. Thanks, Melon. Ayan, from Manay V. Yan, Jerry. Unang dikit to sa'yo lalabs ha. Twinnie Cat. Lalab Jing, nag-love shoutout lalabs. Ay, amutay. Ayan si Jing, lablabin natin. Taas na ang tiil mga kabayan. Napansin pa ba yun ni Twinks? Oy. Ay, Jerry Rock 332 pulpak, thank you, Jing lalabs. Hinulabin natin si Jing mga lalabs. Ma'am, saan na yung admirer mo dito dati? Wala na, hindi na nagpunta. Toinks PH Dan from Milon. Ayan. Pangalawang dikit, Jerry, ayan. Pinanood ko ng 2 minutes. Ito pangatlo, Jerry. Tingnan ko yung main ko kung nakadikit sa'yo. Ma'am, asa na yung ano, Toinks PH Dan from Milon. Ayan, lalabin natin si Jeng mga lalabs. Ayan si Jeng TV. Nagaba ng bahay mga lalabs, yung parang model Espanyol. Si ano yun, baka mamaya pa yun papasok. Huwag mo nang ibanggitin, baka makarinig yun. Makulit pa naman yun. Yung budol. Nakapin OTW from Jeng. Ayan. Jerry Rock
Pasuklian si Jeng OTW sa'yo. Ayan. Bong Swirl. Ayan. Okay, wait po. Ito pang-apat, Jerry. Hindi na ako nagbakas nitong sunod-sunod. Patusok sa premier. Ayan, sige lala, tusukin natin yung premier mo. Twinikat ma'am. Ayan. Si Arnaldo yun. Baka makarinig yun, biglaan sumusulpot. Jing TV dan to you, thank you. Ayan, I love Jing. Dan si Ermin O. Balikan na lang lalabs. Nag-iikot pa yun si Arnaldo. Baka makarinig yun, oy. Bigla na lang sumusulpot. Ayan. Payakap mga kababayan. Ayan. From the Palawan yan. Ayan si Manay B. 10 million daw sa Miglab. Shout out. Ayan, punta ako sa main. Ano kung nakadikit na ako sa'yo. Jerry. Ang galing kumanta ni Jerry ng Bisaya. Jerry, nakapindan. Sound trip mo. Ayan. From Jeng. Jerry, rakay na ko sa bahay mo uli. Sa main. Ayan, Jerry Rakdan. Lisong sumiglab shoutout. Dan Tiapalis miglab shoutout. Dapalawan yan, Dan Suklit. Winikat na guba ng by upcoming live, guys. Ayan. Pubs TV vlog na guba ng bahay. Ayan. Adventure ni Andy Boy miglab shoutout. Ayan, Jerry Dan Pulpak. Thank you from Ermin O. Dapalawan yan, salamat. Jeng, nasa na yung bahay mo lalabs, oy. Binaba mo yun, di ba? Nilmar, nasa na yung premiere mo? Ayan. Ayan, dun mo tayo kay Nilmar. Sunod ikaw, Jeng, ha? Patamsakan natin yung nakapin mga lalas may premiere. Ayan, si Nilmar. Yakap ko na bahay mo, Jerry. Tamsak host from Joe TV Vlogs. Lalabig love shoutout. Salamat sa patamsak. OMG. Thanks, haha. Ayan. Ermin Dan na po sa bahay mo with Kalimbang. Ay, ambot-ambot. Adventure ni Andy Boy. Ayan. Nakapindan. Nilmar Dan at lalab si Andy Boy. Ayan. Nilagang pata ng haram. Biik. Yung ano kasi yung tawag dyan lalabs dito, di ba Middle East? Ang tawag dyan sa premiere mo yung baboy, haram. Haram yan, haram. Means not allowed to eat. Malaking kasalanan. Haram.
Tawag nila sa Arabic haram. Haram yung ano mo, premier. Payo daw, Jyoti, bisig lang lalabs. Maya-maya lang. Nilmar Dan sa'yo, ayan, from Joe TV. Patamsak po nakapin. Nilmar Tamsak Dan from Adventure, ayan. Yakap ko na premium lalabs, Nilmar, ayan. Nilmar Channel, Tamsak Dan. Tamsak Dan sa premium mo nakapin. Ayan mga lalabs, dapalawan niya nagbaba ng bahay. Thanks Dan sa'yo from Joe TV. Love all, lovers all, may love shout out. Morning host, have a nice day. Upcoming live from Dante at Dan Tamsak Adventure sa premier mo dating dikit na yan. Dan sa nakapinos from Ermin O. Ayan. Lee Sungsun Dan from Twinks. Ayan, Lee Sungsun lalab, kindly return to Mr. Twinks. Twinks. Host, maganda, maaliwalas muka. Sana all. Kasi ano, mahaba yung tulog ko ngayong araw. Minsan hindi na ako natutulog eh. Dating di kitang nagkapin. Ayan. Sige, tamsakan mo na lang lalab. Dating dikit na kapin. Ayan. Sunod natin si Jeng. Ayan, Nilmar, may bibigay pala ako sa yung banana. Wait, idikit ko to sa'yo ha. Wait lang. Ayan, lovers all, cooking with Sapia. Nagbaba ng kanilang mga bahay, lovers all cooking with Sapia. Ermin O. Ayan, dan sa inyo si Twinks. Twinks. Uy, hintian na. Melon, ayan si Madam Melon. Si Madam Melon nagbaba ng bahay. Melon okay from Twinks. Lover or 539 from Joe TV. Ayan. Vlogs. Twinks, done na po sa bahay mo. Ikaw sunod yung ipin ko ha. Wait lang. Hala, saan ako napunta? And lovers all, lablabin natin mga lalabs. Upcoming live guys, ayan. From Dantia Valdez. Ayan, Nilmar, meron akong extra banana, Nilmar. sorry. Lilia Kahulaw, lalabing alam, shout out. Ayan. Upcoming live. Joe TV done from lovers all. Ito, Nilmar, dikit ko sa'yo, Nilmar. Nilmar Channel. Good morning, host. Ayan, lalam, good morning. Ayan, Nilmar, dikit ko to sa'yo. 1.7 ka na pala. Nightboot Dan. Ayan, from lovers all. Sino si Nightboot?
Wow, sana all maraming alagad. Salamat sa ayuda. Sana all may mga alagad. Ayan. Lilia 780 pasukli na lang from Joe. Ayan, may harang. Tamsak Danhos from Sally Nolasco. Ayan. Ayan, Sally, may love shout out. Nandyan pa ba si Toinks? Si Toinks. Hello, host. Ito pangalawang dikit sa'yo, Nilmar. Tamsak ko na lang sa premiere mo. Hello, host. Ayan. Ayan, Jeng, Sally Nolasco. Ayan. Si Jeng ng Banang Bahay. Dantia Dan from Lovers All. Ayan, pangatlong dikit to, Nilmar. Sa premiere. Jeng Dan Tamsak from Joe. Sinigang na hipon. Yummy. Jeng TV Dan from Lovers All. Cooking with Sapia Nagbanang Bahay. Hi butterfly. Paro G. Cooking dating dikit. Lovers All OTW. Ayan. Ayan, Nilmar pang-apat. Nilmar. Nangalay na naman yung pa ako. Tamsak sa premiere uli. Salamat, Jeng TV. Ayan. More than you was. Ayan, isa na lang pang 5. Sally Nolasco. Ayan. Dan si Twinks. Oo, dito ako. Sabi ko, ibigyan kita ng 5 eh. Jo TV Dan Bell. Ayan. Galaw-galaw baka ma-stroke. Kaya nga nangalay na ginalaw ko na nga yung pako eh. Ayan, pinanood ko pa Nilmar para hindi siya malagas. Sayang kasi may 8 ako host. Sino may gusto dyan makipagpalitan, haha. Ayan, sino may 8 dyan? Pwede ka, sarap ng palabok. Nilmar. Ayan, dan ako ng 5 lalabs. Sana si Jeng. Ito, di na kita, sa baba na lang kita bigyan ng Toinks ha. Malaki naman na bahay mo. Ipin ko muna si Jeng. Sana yung bahay niya? Alam ko binaba niya eh. Ayan, 8 million and hours. May love shout out. Sana yung bahay ni Toinks.
Toinks. Hanapin ko na lang. Sige, Nilmar. Maya, dikit ko sa'yo to lahat. Wow, sana all. Na ako diri sa imo, idalom ho sa ning kamot wahig sa imong tiil. Nangala yung tiil eh. Yan, live for love pagan. Ayos din yung ano mo ha. Sige lovers all, salamat. Sana totoo. Ay. Ayan, dito ko sa bahay mo ano. Twinks, unang dikit. Sa ano mo, live for love pagan. Barber Fogs. Ayan si Barber Fogs, nagawa ng bahay. Cooking done from Sally. Oh, honest tayo 100%. Kahit wala nalik mahalaga. Enjoy di tulad ng iba dyan, budol. Sakit mo naman, oy. Nagkain lang ako, Sana oil kumain. Twinks, PH Twinks. Kulang pala ng Z. Wow, lovers all. Ayan. Ayan, si Joe TV may 1020. Ayan, ano meron? Lovers all. Si Joe meron. Ayan, Twinks, pangalawang dikit. 1020 from Joe. Joe TV Vlogs. Ayan si Joe TV Vlogs. Sana oil. Si Joe TV Vlogs. Parang nagkadikitan na tayo dati, di ba? Nanay Sally Miguelab shout at Melundan from Twinks. Ayan, Twinks, ilan na ba nadikit ko? 2. Ayan, Twinks, pangatlo. Salamat, host from Jeng. Lablabin natin ang kapin, mga lalabs. Jeng TV, salamat. Ayan, Ednar Official Miguelab shout out, lalabs. And good morning to you. Thank you so much. Ayan. Ayan, pang-apat na Twinks. Gumuhit ka. Tatlong banana sa bawat tamsak from Karapatan. Miguelab shout out. Ayan. Kahit walang sukli, okay lang, ha. Salamat, Pagi. From Bakso Masdatam. Ayan. Maxo Miguelab shout out. Dating dikit na kapin. Ayan. From Ednar Nilmar. Watch ko pa yan para dikit na dikit. Ayan, Twinks. Dan ako ng 5. Lovers all 8. Ayan. Cooking with Sapia, nagbaba ng bahay. Ayan, Karapatan. 3 banana kada dikit. Salamat ng marami, lovers all. Ayan. Ang bait naman ni lovers all. Sana all. Mga lalabs yung nakapin, dan na po kayo sa nakapin. Today is a great day to be amazing, beautiful ring.
Wow. Karapatan Dan from Joe TV Vlogs. Yung di pa, meron pa akong di nakadikit sa'yo, Jing. Tingnan ko nga. Ayan, Pabs TV Dan Bell from Nanay Sally. Salam Sihat Simeon Now from Baksumas Datam. Ayan. Napapasana all ka talaga, host. Sana all. Jing TV, ayan, danda sa si Bakso. Jing Lalabs. Pabalikan na lang si Bakso Lalabs. Baksumas Datam. Lovers all done, sukli na po sa bahay mo. Ayan. Naghanap pa ako ng madidikit kay Neil, kay Jeng. Nanay Sally, ayan. OTW Nanay Sally, ayan, Jeng, dikit ko to sa'yo, Lalas. Di pa to nakadikit. Today is a great Nandiyan pa po ba si si Sherwin Maglab, shout out. Si Milon, Madam Milon, nandito ka pa ba? Karapatan natin TV dikit. Pulpak from Ednar. Ayan, Lalab Jing, full watch. Indikit na rin. Hindi ko siya mapigilan. Karapatan Lalas, pasuklan si Ednar. Thanks PH, Nanay Sally Dan, sana all malaki bahay. Ayan. Mapapasana all ka talaga. Ednar Dan from Cooking. Ayan. Cooking with Sapia, nagguba ng bahay, lovers all. Ayan. Ayan si lovers all, mga lalabs, lablabin natin. Barber Fogs. Naghanap ako ng madidikit kay Jeng. Hindi ko siya mapigilan. Barber Dan. Ayan, thanks. Dan ako sa'yo ng 5 kanina, ha. Siya mapigilan, di ko siya. Lovers all, nagawa ng bahay. Nakadikit na ata to. Cooking with Sapia, nagbawa ng bahay, lablabin natin, mga lalabs. Ayan, 8 million daw, may love shout out. 8 million in the house, thank you. Siya mapigilan, nanananan. Nilmar, saan ka na? Ayan. Nilmar, nasaan ka na daw? Nag-ano lang yung lalab, nag-CR. Nag-CL si Nirma Nilmar. Nanay Sally Dan, Cooking Tamshire Dan. Ayan. Karapatan Miguel, shout out. Ayan.
from Dante, dikit ko na sa'yo to, pati mukha ng kapitbahay ko, dikit ko na. Gago. Marinig ka niyan, langot ka. Bakit yung kapitbahay mo marites? Ednar, ayan. Wow, lover's boy. Idikit na daw sa'yo pati yung mukha ng kapitbahay niya. Marites ba yung kapitbahay mo? Fly high butterfly. OMG. H. Ayan, to pangalawang dikit. Meron pa akong dinadikit sa'yo, lalabs. Pangalawang dikit, Jeng. Hinahanap ko pa talaga. Kasi yung iba nakadikit na eh. Bakso Dantam shared from Jeng TV. Ayan. Pati mukha ng aso ko, dikit ko na para maraming baba ka na bahay. Ayan. Nilmar. Pati yung aso mo, gusto mo nang idikit. Ednar official, ayan, nagbaba ng bahay. Ba mo na bahay mo, Nilmar, para umpisahan ko na. Ayan. Ayan, Nilmar. Ibaba mo na daw yung bahay mo. Ayan na, nagbaba na. Nanay Sally, ayan, nagbaba ng bahay. Nanay Sally. Ang laki ng bahay ni Nanay Sally. Nandito pa ba si Melon? Wala na. Wala na si Melon. Cooking with Sapia. Cooking, you still here? Kala ko ba na umpisahan mo na, lover's boy? Ayan. Hindi pinababa na yung bahay mo kasi. Ayan. Edmar Dan from Lover All. Ashley Rose. Mega love shout out. Ashley Rose, ayan, tusok. Lalab, salamat sa iyong patusok. Ayan, cooking with Sapia, nagba ng bahay, cooking. You are next cooking, ha? Ayan, lalab, Jeng, gumuhit ka na, lalabs. 1.48. Busy pa ako dito sa pagdikit at sukli, haha. Ayan, punta tayo kay cooking. Ikaw, sunod Dante yan, lalabs, ha? Thanks page done. Ayan. From Pubs TV Vlog. I'll give you extra banana, cooking. Cooking, I'll give you 2 banana, ha? Sana solid ang laki ng bahay mo, ayan. Sana all. Cooking with Sapia. Hi, my dear. Sweet sis. Ayan.
From Samira Miglab, shoutout. Sige, bili mo na ako, lovers. Buhay ng almusal pagbalik ko, tapos ka na mag-ayuda. Lahat didikit mo na. I'm in your house cooking. Ang sarap kumain ng champurado, mga lalabs. Paano ba gumawa ng champurado? Hababa mo na nga bahay mo. Ayan. Barber, salamat. Ayan. Cooking to banana for you. Barber, salamat. Samira Miglab, shot. Yan, Loverboy short video. Ayan. Lovers boy. Dantia, punta muna kay Dantia. Lovers all done, Sukli. Tamsakan po natin yung nakapin, mga lalabs. Ayan, palablab naman pa ako, mga lalabs, sa aking new upload. Ayan. 1 minute lang, and then tamsak. Okay na, mga lalabs. Ayan yung aking bagong uploads. Binabani Bicula ng Oragon. Ednar, ayan ang baba ng bahay. Ednar, Dantia Valdez, tamsak dan. Ayan. Ayan, Dantia, dan sa'yo si Ednar. Balikan na lang, lalabs. Ashley Rose TV Dan. Barber Fogs, dan na po sa bahay mo. Ayan. From Jeng. Samira Miglab, shout out. Ayan. Ednar Tamsak.
Tamsakan mo natin yung nakapin. Ashley, patamsak po. May permir ka, Ashley? Ilan na ba yung bahay mo? $417. Ay, naku naman si Dante, ang hirap pasukin. Nilmardan na ako sa kakapunta sa bahay mo. Walang masakyan, lakad lang kaya pagod ako. Barber, nagbaba ng bay si Barber. Yung bahay mo ano? Ashley Rose. Ayan, sa bahay mo ako, Ashley. Hos, dikit ko din to sa alagad kumaya, ha. Sige lang, ilan dikit mo sa akin. Sige lang, lalab, sige lang. Ashley Rose. Nandito ka ba, Ashley? Dito ko sa bahay mo. Ikaw sunod dyan, ano ha? Lovers. 100. Sana all. Dami naman yan. Lumaki tuloy yung mata ko. Kasama na dyan ang sa kapitbahay ko. Hi Sophia sis, how are you? Yan, pangalawang dikit, Ashley. Nandito ka pa ba, Ashley? Wala nata si Ashley, ah. Pero okay lang, hayaan mo na. $420 na siya. Samira sis, I'm good. Ayan. Wala na to si Ashley. Umalis na ata. Ikaw sunod nito, ano, lovers all. $420 na siya.
Si Ashley, umalis kasi siya. Nating dikit sa nakapin. Ayan. Si Ednar, salamat. I give you extra banana, Samira. 2 banana. Ayan. Saglit lang naman yan ipipin ko mga lalabs. Ay, wala na. Harang, muwa na lalabing labi shout out. Ayan. Harang pa. Si Nilmar baka nabulunan na ng champurado. Premier. Sige, may premier ka. Tamsakan natin yan. Maris Perez. Ayan, may premier si Moana mo rin ng mga lalabs. Nandito pa ba si Samira? Wala na ata yan. Bigyan ko na lang siya ng isa. Hospin mo lang bahay ko. Umpisahan ko ng indikit sa... Ikaw na nga sunod niyan eh. Tapusin ko lang. Pusong ligaw may glove shout out. Ayan, tapusin ko lang to kay Samira. Tapos sunod sa'yo si si Ednar din, si Moana. Saan na ba yung bahay mo? Lovers all ba yung bahay? Yung bahay mo ba? Lovers all. Saan na ba yun? Lovers all. Ikaw na sunod. Sige, banana for you, Samira. Yan, pangalawang banana. Lovers all dikit. Ayan. Pusong ligaw, may glove shout out. Valdez TV dan sa'yo. Ayan. From Pusong Ligaw. Tamsakan ko yung mo, Madam Maris. Moana Morena. Ayan.
ano, labor all done sa'yo, pasukli. Labor. Lovers all. Pasuklian si ano, pusong ligaw. Naging labor na. Skill mix, anong ginawa mo? Huwag, ayan. Good morning, tropa ko si Lovers All. Ayan. Sige, lagot ka kay Nightbot. Ay, huwag kang magsabi ng mga madami. Ayaw ni Nightbot. Skill mix. Stop spamming symbol. Ayan. Sige, Lovers All, bigyan din kita ha. Ilan inidikit mo sa akin? Pusong ligaw. Sino ba si Pusong Ligaw? Si Mighty Habi pala to. Si Pusong Ligaw. Ayan. Huwag ka kasing nagsasalita ng kung ano-ano. Huwag ka magsalita ng mag-message ng subscribe. Lovers All. Ayaw ni Nightbot yan, oy. Huwag kasing subscribe. Cutie Max, may love shout out. Ayan. Muna mo rin natamsak dan sa premier mo at dating dikit. Ayan. George Nippy. Hala, huwag ka kasi magsalita ng ganyan, oy. Ang kulit. Huwag ka maglagay ng subscribe. Dikit lang, dikit. Kalimbang. Ayan. Idnar pasukli. Kulit. Bawal pala yan. Bawal yan, uy. Huwag ka magsalita ng subscribe. Dikit lang. Mini-spam niya yan ni ano. Huwag magsalita ng subscribe. Dikit lang. Kalimbang. Ayan. Ini-spam ka tuloy ni ano, Nightbot. Buwanoy ti Manuel Pasos, migalab shout out. Ayan. May harang. Ayan, mawa na mure. Wait lang. See? Tina-time out.
Uy. Ayan, Moana Morena. Macdolph Lalab Mingalab shout out. Ayan, Premier. Manuel Pasos Dan. Ayan. New Hope. Ayan, may love shout outs. New Hope. Pangalawang dikit lovers all. My friend host. Ayan, may love shout out. New Hope, how are you? How are you, New Hope TV? My friend. Paru-paru J. Apat ang dinikit niya, apat. Moana, nasan yung bahay mo, lalabs?
Yan, premiere mga lalas. Tamsakan natin ang premiere. Ednar, ikaw sunod niyan ha. Ano yun? Maganda mag-barter ng 5. Ngayon di makita ni Lolo Hihi. Pusong ligaw. Si Mighty. Ayun na gumana eh. Laki na ng bahay niya. Linjel Lalab. Ayan. Miguel shout out. Ednar, pansin mo ang 5 ko. Hehe. Ayan. Kuya Pabs. Ayan, wait lang po. Mag-CR lang ako. Mag-CR lang ako mga lalabs ha. Wait lang po. Linjel. Ayan. Ito yung plate.
On the way, Lisungson. Ayan. Kuya Jong, Miguel Love, shout out. Ano lang ako, nag-CR. Nag-CR lang si host, nag-jingle bells. Lisungson dan from Lengel Esquadra. Ayan. Kuya Jong, Miguel Love, shout out. Lengel, thank you. Ayan. Ednar. Wala na ba si Moana Morena? Ednar, nasan ka na? Paro G. Kuya Jong, Miguel Love, shout out sa lahat ng loyal. Ayan. Kuya Jong Padikit. Sharing. Lorski, ayan, si Lorski. Ednar Official. Kuya Jong, Miguel Love, shout out. Ayan. Good morning, Kuya Jong. Yan, Ednar, dating dikit. Busy lang ako, friend, maghatid sundo na naman. Ayan. Sige lang, Kuya Jong. May sakyan ka ba? Mayaman na pala si Kuya Jong, may sasakyan na, may car. Yan, Ednar, nasa bahay mo ako, Ednar. Ednar Official, ayan, dikit ko to sa lalabs. Basketball. Lori Pops Vlog dan sa'yo pang Panadol po, ayan. Lorski. Dikit ko to sa'yo, Ednar. Ayan, salamat, host. Nasa basketball. Jerry Rock TV. Ayan. Si Jerry Rock. Ayan, nagbaba ng bahay. Pangalawang dikit, Ednar.
Jerry Rock, ayan, salamat host. Ayan, pangalawang dikit. Lovers all, maya na lang ho. Sige lang lalabs. Dinikitan kita ng ano at tatlo. May buntis kasi dito. Sino? Sino buntis? Ikaw martis ka na naman. Anong kinalaman ng buntis? Sampu pa lang na dikit ko, may utang pa ako ng 90. Ambot. Bakit pag buntis mainit ulo ha? Sino ba buntis? Lovers all. Yung jowang buntis. Ba't mo kasi binuntis agad? Mainit talaga yung ulo niyan, lovers all. Moody. Ayan, Ednar pangatlo. Host bulong. Ano? More jobs coming, time to level. Ayan. Buntis si Nightboot. Akala ko ako yung buntis. Ayan, padikit. Hos, ang lola ko nasa ospital. Bakit? Anong nangyari sa lola mo? Ano nangyari sa lola mo? Manganganak. Sira ulo. Wala nang matris yun, oy. Menopause na ang lola mo. Dahil mong kalukuhan. Sana all may lolang mga anak. Ay, ambot sa imo. Cesarean host. Cesarean pa talaga kasi nga hindi na yun makairi. Kasi ano na yan, mahirap ng mga anak, matanda na. Cesarean talaga. Seryoso kasi kayo, host. Seryoso ba ako? Kailangan smile din para baby face. Ay, tamsak sa'yo di na makairi. Ayan.
Ay, Reno, big love shout out. Serious, nasa ospital. Sabi niya buntis yung lola niya eh. Ayan yung upload now lang. Ano naman yan, Reno? Ayan si Reno new upload. Ayan, Ednar, dikit ako ng 3. Nagahang na naman, oy. Naghang na naman yung mobile ko. Hoy, wholesome yan. Serious, nasa ospital na. Sige nga, ipin natin. Kuya Jong. Lola ko, Lola ko, manganak cesarean. 108 na edad niya. Menopause na yan, oy. Uy, naghang na naman to, nakakainis. Naghang yung mobile ko. Ibaba mo na kita, Ednar, hindi pa ako tapos sa'yo. Ano tong yung video ni Reno. Lalab, thank you. Nandiyan pala sa palatandaan. Ayan palatandaan. Thank you so much, Lalabs. Ayan palatandaan. May galap siya. Diyan na si Reno. Saan naman maya punta ang kwento. Kaya huwag ka na magkwento kasi si Reno. Dodugtungan na yan. Reno, basa ang bulaklak kasi umulan. Ayan pala tandaan, Lalab. Thank you so much. Lobster. Talagtag, Miguel Love shout out. Talagtag. May jacket ka na, Lalabs. Palatandaan, thank you so much, Lalabs. Ayan, talagtag, meron ka ng jacket. Yan, Reno, may harang pa to si Reno. Ayan, dikit ko to, Reno, sa'yo isa, oh. Wow, sarap. Ano to, Reno? Yung, ano ba yan? Yung nangangagat? Bakit itim? Bakit hindi pula, itim? Ayan, Reno, yung lobster mo. Hayaan mo na, umpisa na yan, haha. Buto yan dahil itim. Hindi ba ito yung nangangagat? Lovers or lalabs? Lobster. Ayan, Reno. Sabayan mo ako, Reno. Nangangagat yan ng buray. Sira ulo. Dating dikit sa nakapin. Ayan. Ayan, Reno, pinapanood ko pa, ha. Ang galing mo palang magluto. Tingin mo yung comment ko, Reno. Lalo yung buray sa matanda.
Mga lalas, lablabin natin yung nakapin. Ayan. Rino, sinong kumain yan? Ikaw lang? Maalat-alat na yun kahit walang suka, maasim na. Ayan, nag-comment ako rin nun, may dinikit ako sa'yo. Ilang minutes ba to? Ayan, 4 minutes lang. Migalab shoutout host Harang. Ayan. Salamat sa paharang mula lads. The lovers all. Ayan. Sana yung medyo ni Reno. Lover dan tusok. Ayan. Oh my God. Uy, katakot tong ano ni palatandaan. Ang palatandaan, dikit po sa'yo, God bless. Ayan. From Talagtag Floor, sana all, Reno, malaki ang bahay. Ayan. Mayaman yan si Reno eh. Alam niyo bang mayaman si Reno? Marunong pala si Reno magluto. Ednar Palablabhos, anting ananadora. Ayan. Anting lalabing lab shout out. Sige, lablabin natin yan. Nandito pa kasi ako sa sa video ni Reno. Yung niya, lobster. W na kapin. Buti rin nung akala ko kung ano na naman yung in-upload mo eh. Lobster lang pala. Anong nakakatawa sa buto? Buto nga itim. Wala, natawa lang ako sa'yo, Reno. Alam niyo, pag napipikon si Reno, lumalayas yan. Ay, Gita Laxmi, may love you, shout out. Ayan. Yung puday nga, itim nga. Sana si lovers all. Madam Milon, may love shout out. Ayan. Palablab na kapin mga lalads. Oh my gosh. Nangalay tuloy ako. Talagtag floor, madam. Ayan. Chelsea Story, may love shout out, madam. Madam Melon, nasa bahay mo po ako.
Tamsak host, good morning from Chelsea Story TV. Nina Rebas Vlog, Tamsak Dan. Ayan. From Ednar. Sana si Rino umalis na. Rino, ayan, nagbaba ng bahay si Rino. $8 million daw, Mega Love, shout out. Ayan. Tingin ko rin pa, meron pa akong idikit sa'yo. Ayan, Rino. Dikit ko to, pangalawang dikit. May sinabi pa ako kako kay Gita Laxmi na wag iiyak dahil itim puday niya. Si Raulo. Uy, Indiana yan. Yung puday nga itim. Di ba Gita Laxmi, puday mo itim, wag na iiyak, di na yan puputi. Si Raulo. Ibang lahi yan. Di kayan maintindihan, Reno. Nandito ko sa anong may harang pa, oh. Pusong ligaw. Ayan na si Pusong ligaw, nandyan pa. May harang ka rin, iyak kasi nang iyak noon pa sa LS ko. Hindi ka naman nag-LS rin. Nag-LS ka ba rin, no? Bigyan mo kasi ng banana nang di umiyak yan. Ayan. Chelsea Story, madam. Ayan, may harang ka rin, no? Tatapusin ko yung harang mo. Ayan, o harang. Hi. Talagtag floor. Ayan. Madam Talagtag. Ang palatandaan Dan. Ayan. From Milon. Palatandaan lalas pasuklian si Madam Milon. Ayan. Sige po, magsusukli po yan. Pusong ligaw, tusok lang, dating dikit. Ayan. Salamat floor. From Ednar. Ayan, natapos din yung harang mo. Ano, Reno? Muyang Mega Love, shout out. Ayan. Pakalimbang premier ko. Ayan, Melon. Nagbaba ng bahay si Madam Melon. Parang di ka siya yung lobster mo sa kaldero mo, Reno. Muyang tamsak na. Ayan. Si hindi ka siya yung ano mo. Yung lobster. Yung buntot makalabas. Dan sa nakapin pulpak pasukli. Ayan. Brother, I love you so much. Ayan. I love you too, Brother Cheat. Ayan. Mega Love, shout out. Cooking with Sapia. Ayan. Ednar. Ayan, Reno. Full watch. Ednar official, salamat din po sa'yo. Ayan.
Ednar Official Dan from Brother Cheat. Ayan. Cooking with Sapia Dan Pulpak. Ayan. Pasukli na lang si Pusong Ligaw. Ayan, Brother Cheat. Nagbaba ng bahay, Brother Cheat. Brother Cheat, lablabin natin. Mighty Habi ay nasabay mo ako. May kasama akong babae sa office, wag maingay. Ayan. Dan po si Chronic. Ayan. Salamat po, Pusong Ligaw. Dan na po, Chronic. Thank you. Manay Bicol Dan from Brother Cheat. Ayan. Brother Cheat Dan, muntik na akong masunog sa video mo. Si Raul. Brother Cheat. Pinili ka ni Kristo bilang disipulo. Ayan. JCTV Migalab shout out. Ayan. Talagtag Flordan from Manay B. Brother, nasa simbahan pala ikaw. Muntik na akong masunog sa pintuan lang ako. Di ka kasi nagsisimba, Rino eh. Rino. Melon Amoydan. Melon Amoydan. Ayan. In Brother Cheat, pinili ka ni Kristo bilang disipulo. Daming tao. Ednar Official Dan. Brother Cheat, tamsak dan at dating dikit sa'yo. Ayan. Salamat, Melon. Ayan. Katakot yung ano niya, video. Connect mga friend from JC. Brother Cheat, tamsak watch po old friend. From Manay B. Rino, nagbaba ng bahay si Rino. Ayan. Haba ng arang. Ednar, nagbaba ng bahay. Ednar. Pusong Ligaw, ayan, nagbaba ng bahay. Pusong Ligaw, nito ko sa bahay mo. Manay Bicol Dan po sa'yo. Ayan. Connect mga friend from JC.
Ayan si Reno nagbaba ng bahay. Pusong ligaw dan sukli. Ikaw din pala si ano? Melon Channel na sa bahay mo ako lalaz. Dalawang dikit melon, ayan. Talagtag. Thank you Melon, isa kang tunay na kaibigan, ayan. Miss Flor Flag, ayan. Nasa bahay mo ako Miss Flor. 450. Miss Flor Vlog Dan, ayan, from Brother Cheat. Mighty Hobby Channel Dan po, ayan, from Manay B. Padikit din po sa menu sir, ayan, from Manay B. Connect mga friend, ayan. Host hang tumatagal, namimiss kita. Namimiss mo ba ako? Ayun, salamat Brother Cheat. Nung mga nakaraang araw kasi ako'y feeling ko may sakit, ayan. May asawa ka na ba, host? Mag-aasawa na ako. Ba't ikaw, Brother Cheat, may asawa ka na ba? Mag-aasawa na. Dan sukli Manay Bicol, ayan. Kasi tumatanda na tayo na walang asawa. Baka tayo ma-expired, ayan. Apply na kayo, asawa kayo, host. Minsan po. May asawa ka minsan. Minsan daw siya may asawa. Haha. Ayaw ko mag-asawa, host. Pag ano, ba't ayaw mag-asawa? Dikitan na. Dikitan na daw. Prochito Channel Dan Pulpak. Ayan. Connect mga friend from JC. Ayan. Salamat po pusong ligaw, ayan. Brother Cheat Dan po sa'yo from Talagtag Floor, ayan. Wala naman nagsusukli, may bakas kalimbang ul na dikit ko, isa lang bumalik. Ayan. Sino ba yung di nagsusukli, lalas? Ano, Maui? Kain ka na naman. Nagising na yung pusa ko, eh. Nagiging na naman ang pagkain. What? Huh? What do you want?
come here. Yung pusa ko. Ang palatandaan was po sa primer mo kagabi. Ayan. Talagtag na sa bahay mo ako uli. Ayan, Miss Flor. Salamat po. Ayan. Salo-halo. Brother Cheat. Pusong ligaw. Ayan, si Brother Cheat. Hi. Ayan, pusong ligaw, nagbaba ng bahay. Punta ko sa bahay mo, pusong ligaw. Ayan, may kasama akong babae sa office. May multo sa office nyo. Brother Cheat. Ayan. Maui, come here. Want to eat? Come. Yung pusa ko ba? Sit. Ito yung anak ko na hingi ng pagkain eh. Oh. Bawal kumanta, Brother Cheat, at may tulog. Ba't mo pinapalo yan? Aray, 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 aray. Mami. Bad. Aray, aray. Aray ko. Hindi man to nakain ng tinapay. Nahingi siya ng pagkain. May kape din ako. Ayan. Nagagalit siya kasi gusto niyang kumain eh, hindi ko binigyan. Antok na naman, ayan.
Hindi siya inaantok, Manay Bicol, humingi ng pagkain. Bumaba siya. Ay, ginaka. Baba na. Buti pa ang pusa. Nakasimangot ba? Kasi humingi ng pagkain. Siberian yun, Manay. Pinigyan ko ng pagkain. Malaki yun, 4.5 kilos. Harang po, ayan. Panupalahian ko yung pusang gala ko pag uwi ni Maui. Baka madurog yun, Manay. Malaki pa naman yung pusa ko. Durog yun. Yung pusa mo maliit pa. Maliit lang yung pusa sa atin eh. Malapit na akong umuwi sa next month. Malaki ding pusa ko Anong lahi ba yung pusa mo? Babae ba yun? Pink Blood Dan. Malaki ba yun, Manay Bicol? Babae pala yung pusa mo. Siberio. Siberian yan siya. Ayan. Tamsak, Sir James. Big love shout out. Thank you so much, Sir James. Thank you, thank you. Talagtag, ayan. Sa Bicol ka ulesis. Sa Bicol ako, Manay. Mag-stay muna ako sa Manila ng siguro mga 2 araw. Kasi lakarin ko muna yung yung ATM, yung account ko ba, kasi hindi ko pa yun nabubuksan eh. Pag walang pera, nandoon lahat ng ating gagastusin. Ayan. Saan ka po? Sa Bicol. Ayan. Sa Kamsor, magsabi ka hos pag mag-uli ka. Sa Batunta ka. May ka ba sa sakyan? Andun jowa sa Manila ni Hus. Wala, Martis Carinoy. Yung kapatid ko nga yung magsundo sa akin eh. Pusa, uy.
Tapos ano manay, sa Bula ako lalabs, Bicol Bula, Kamsur, ayan. Sa Bula. Hala, may jowa na siya. Brother Chit, oh. Si Brother Chit. Magbusin na ako pag abot mo. Ayan. Pusong ligaw. Ayan. Dakol kami masabat sa imo, Brother Chit. May car ka ba? Pasakay man pag sundo kihos. Ako po, Nabwa. Ayan. Asa Nabwa ka? Malapit lang. Pero nasa abroad ka ba? Nasa abroad ka, Talagtag floor? Anabi, Brother Chit, sunggaban mo na, matagal na yan si Hos, walang dilig. Buang. Mag-arkila kita, Saan ka ba? Yes, Hos, dito po ako sa Macau. Yung pusa ko, yung balahibo. Nasa Macau ka pala. Pusong ligaw nagbaba ng bahay. Pusong ligaw. Sabi niya, Hus, arkilahin ka daw ni Brother Chit, di ba wala kang pera? Hey, buwang. Meron akong pera sa Pinas. Ikaw mag-arkila, Brother Chit. Ayan. Sa Pinas, dito wala akong pera. Okay lang po, usapan lang yan. Rino Martis ka. Brother Chit, sunggaban mo na si Hus. May amag na yan. Ikaw yung may amag, Rino. Buang. Ikaw ata, Rino eh. Si Rino kasi tigang. Ibigay mo FB ha. Ano lang ako page. Host out muna ako, work time na po. Ayan. Sige lalag, salamat. Sa lahat ng amag yan ang magandang amag. Buang Karino. Ay, ingat, pusong ligaw. Ayan, salamat lalabs, ingat ka palagi. Ayan. Usipin mo daw, Pimis, Daki, Kamsur, Kam to Kambayan. Ayan. Yung page ko, Brother Chit, Islandski. Yun yung FB ko. Islandski vlog. Talagtag floor, ayan. Baliw. Sabi niya, di lang yan amag, Brother Chit, may bahay na ng gagamba yan. Idagdag kita sa Sobrochito group, may binata kami dun kasama.
Patay tayo dyan. Ang palatandaan. Ayan. May kasamang binata pala si Brother Cheat. Kunyari ka pa brother, wag na ibigay sa iba, sa'yo na si host. Binibenta mo ko Brother, wag na mayaoy. Sayang ng buhay host pag di masaya. Ayan. Manuel Pasos. Ayan. Puro kalukuhan to si Reno. Sige, Reno, nag-usap na kami niyan. Brother Cheat, pasayahin mo muna na. Ayan. Paano mo sasayahin malayo? Loko ka talaga, Reno. Manuel Pasos, Dok Dikit. Ayan. Ha ha ha. Ayan. Tawa tuloy si Brother Cheat. Puro kalokohan ka, Reno. Manuel Pasos. Ayan. Congratulations sa'yo, Brother Cheat, at nang maging matubigan na ang lupa ni host. Pwede dami ko na napasaya, idagdag kita. Ang dami palang napasaya, Brother Cheat. Ay, ay, ay. Ayan mga lalabs, anong oras na po dito? 2, 3, 4, 5. Ayan, mag-out na ako. Ano, Brother Cheat? Manay Bicol, Reno. Brother Cheat, malayo daw. PMS daki lang yan. Ayan. Sige, matutulog na nga ako. Manay Bicol, mag-out na ako. Ayun everyone, matutulog na ako, mag-out na si host. Salamat, sleep ka na. Ayan. PM ka na lang, sakit kita by host. Ayan. Sige po, Brother Cheat, ano bang pangalan mo? Ayan, Reno, mag-out na ako. May marami pang tao, 10 pa. 10 million. Jose Chito Agrabante. Yan, i-screenshot ko. Baka labigyan na naman ng Malaysia ni Reno yan. Ayan, ano ko, in-screenshot. Ayan, mag-out na po ako mga lalabs. Brother Cheat, palatandaan. Manuel Pasos, Reno, and Manay Bicol. Ayan. Mag-out na po ako. Ayan. Bye-bye everyone. Thank you so much and God bless us all. Manuel, gracias amigos. Oy, Reno, mag-out na ako.
Bye bye. Bye po everyone. Thank you so much.